Kung saan pag-apply for a home loan? Sa muang experience, wala pa may nakaagi o pag-ibig. But we have tried sa bank financing. So akong i-share sa inyo ha, isa katong experience nato. Ang first jud na may tabo ana is i-assess usa sa bangko ang valuation sa imuhang property. So kintahay na nakita na yuta na gusto nimo paliton. Nana na market price which is kung pila tong willing na ibaligya sa seller. Since imu man siyang i-bank finance ang bangko Nana, sila tawag na na sila na asesor. I-assess nila ang value jud sa katong property based sa ilahang standards. And whatever tong value, Ana, pag yuta lang gani ang imu, muhang paliton. 60 to 80 ang ilang ihatag sa si imuhan na financing. So kung tahay, ang value sa property na gusto nyo paliton is 5 million. Kuhaon nila ang 60 to 80 percent, Ana, that is approximately 3 million pesos, lang nang i-fund nila sa si imuha. Sir, kulang man. Asa na kukuhaon tong pambayad sa remaining? In this case, 2 million. Okay, 5 million ang property, 3 million lang ipautang sa si imuha sa bangko. Ang 2 million, mauna ang imuhang ibaya directly sa seller. So what if ang imuhang palito na properties ka ng mga condos or ka ng na mga naanadyo siya'y balay? Ang mga bangko usually nag-offer na sila between 80 to 90% of the value. Mao na mapansin nimo sa mga pre-selling projects, ang ilahang equity kay sa mga 10 to 20% because gi-calculate na na nila daan na pag once mo palit ka o kondo or balay 80 to 90% ang gina-finance sa bangko. Depende na lang kung kaning particular bank is accredited sa kanang particular na developer because not all banks will cater to all properties that you want to buy. After sa pag-assess sa value, then dara na masulod ang mga documents wherein mangayo na ang banko si Muha o ganang proof of income ni mo, bank statement ni mo, imuhang certificate of employment if ever employed ka. Kung naakay negosyo, pangayo on nila ang imuhang DTI, imuhang SEC, imuhang audited financial statements, income tax returns, etc. Nga naman, ang logic lang dyan, Ana, is kailangan po siguraduhon sa bangko na ikaw makabayad ka. Pag makita nila na kaya ni mo bayaran ang mortgage, then magpautang sila. And one of the things na akong natunan when I had a conversation sa mga bankero is that na sila ginatawag na DBR or debt to burden ratio. Whatever tong imuhang monthly income on average, kuhaon nila ang 30% ana. And mao na siya ang ilahang ginabasihan na pwede nila i-monthly mortgage sa imuha. So if your income is 100,000, kua nila ang 30% ana, which is 30,000, mauna siya ang ilang gamiton na range kung kaya ba nimo siya bayaran o dili. After anak tanan, na kay mga dokumento na pirmahan sa banko and then ang banko maghatag og bank guarantee or letter of guarantee sa seller, ang titulo nakasangla sa banko. Mahatag lang sa imuha ang titulo pag ni mo siya. Napa ba kayo any other questions about loans or home loans? Ibutang sa comment section so that we can check kung matubag ba nato na siya.